Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong bukang bibig, ang alternatibong media network na nagtutrumpet at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupa, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras sa buong Pilipinas, alas 6:11 na ng umaga. At ang oras na yan, hatid sa inyo ng Plabon Pro at Immune Advance. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNI Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headlines News Blast. Headline. At sa ulo ng ating mga nagbabagang mga balita sa ating mga regional news, 50 mag-aaral ng Bunuan Bukig Elementary School sumailalim sa summer aral program ng DepEd. Binmalay LGU nakahanda sa pagbubukas ng pasukan sa susunod na linggo. Kaligtasan ng mga kabataang mag-aaral, prioridad na tutukan. Pangasinan PPO matagumpay na nagtapos ng PNP Summer Sports Clinic 2026. Malasiki LGU nakatanggap ng courtesy call hinggil sa pollution control officers. Mapandan LGU nagbigay ng cash aid sa 100 taong gulang na residente. Bulinaw Tourism nagbukas ng pagsasanay para sa pollution control officers. At DOH Ilocos nagpalakas ng kampanya kontra cervical cancer at hypertension. Manawag LGU nagdaos naman ng Health and Wellness Day para sa mga empleyado. 50 mag-aaral ng basista sumailalim sa Bida ng Bayan Scholarship Exam. Sa ating mga national news, gobyerno tiniyak ang kandaan sa tag-ulan. Flood control projects ng DPWH itutuloy. Anti-corruption group sa Senado unahin ang nawawalang pondo ng bayan. At pagbabago naman ng liderato sa Senado, sinyales ng buhay na demokrasya ayon yan sa isang dating senador. At Estrada hindi dapat nakaposas at naka-BGMP uniform sa pagdinig ng kasong graft ayon yan sa kanyang abogado. Sa ating mga Ronda Pilipinas sa Dar Summit sa Region 12, nagatid ng titulo, ginhawa sa utang at makabagong kagamitan sa mga ARV. Sa ating sports news, saludo sa ipinakitang tapang na Barrientos.
Hall of Fame coach Rica Adelman umano naman sa edad na 79. Sa ating showbiz news, Air Supply magdiriwang ng kanilang 50th anniversary sa pamamagitan ng A Matter of Time Tour at The Company at Neo Colors magsasanib puwersa sa isang reunion concert ngayong Oktubre. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga North Central Luzon. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-3 araw sa buwan ng Hunyo taong 2026. At ako po ang inyong magiging tagapagbalita ka-partner Jan Velgas. Huwag niyo pong kalimutan ng mga ka-partners na i-share at i-like ang DCRD 981 Top News, SMNI News North Luzon, DCRD SMNI Radio Channel at ang DCRD SMNI Digital. Samantala sa unang bugso ng ating mga balita, DCRD Sunshine Radio Report! 50 mag-aaral ng Bunuan Bukig Elementary School sumailalim sa Summer Aral Program ng DepEd. Ang detalye ng report na yan ihatid sa inyo ni partner Sheila Balog. 50 kabataang mag-aaral mula sa Bunuan Bukig Elementary School ang lumahok sa Summer Aral Program o Academic Recovery and Accessible Learning ng Department of Education o DepEd kasabay ng Brigada Eskwela Division Kick-Off 2026. Ang programa ay tatagal sa 20 araw at layuning palakasin ang foundation skills ng mga bata, particular sa pagbabasa bilang bahagi ng hakbang ng DepEd upang matulungan ang mga mag-aaral na makabawi sa kanilang pag-aaral. Dumalo sa aktibidad ng Schools Division Superintendent Dr. Marciano Soriano Jr., Dagupan City Police Office Director Arnold Solomon at Schools Principal for Dr. Agape Nabuha bilang suporta sa programa. Ayon sa DepEd, ang Summer Aral Program ay mahalagang hakbang upang matiyak na ang mga kabataan ay may matibay na pundasyon sa edukasyon at handang harapin ang mga susunod na antas ng kanilang pag-aaral. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Partner News Blast. DCRD Sunshine Radio Report! Sa pambalita, Binmalay LGU nakahanda sa pagbubukas ng pasukan sa susunod na linggo. Kaligtasan ng mga kabataang mag-aaral, prioridad na tutukan. Ang detalye ng report yan ihatid sa inyo ni ka-partner Lerna Hernandez. Yes, kapartner, tiniyak ng Binmalay Mayor Pete Merera na nakahanda na ang lokal na pamahalaan sa pagbabalik ng eskwela sa susunod na linggo. Ayon kay Merera, prioridad nilang tutukan ng kaligtasan ng mga kabataan, particular sa mga masasamang elemento na gagawa ng krimen ngayong pasukan. Sunshine News Blast. Handa parati ang ating bayan Bimal, kahit na wala yan. Nakahanda tayo parati dahil alam natin, lalo-lalo na sa mga bata. Siyempre, napag-usapan na namin ang deployment sa mga bawat eskwelahan, ano? Dahil yan nakatutok kami parati diyan dahil minsan alam niyo naman yung mga maling isip na anuman sirain ang buhay ng mga kabataan ay hindi pwede dito sa bayan ng Binmalay. Inamin ng alkalde na wala munang maipapamahaging school supplies sa mga mag-aaral dahil inilipat nito ang pondo para sa pagpapatayo ng karagdagang silid-aralan para matugunan ang kakulangan ng mga silid. Sunshine News Blast. Ang ginawa naman natin ay i-convert natin para gumawa tayo ng isang building para sa kanila, ng mga classroom. Kumbaga, kinonvert ko para kasi, yes, school buildings muna. Kasi kulang tayo. Although na meron na akong mga sulat from the Office of the President, also from the Office of the Secretary ng Education, tungkol yan, humingi tayo ng financial support para at least magawa at matugunan ang bawat problema sa school natin. So, I've recommended the 14 school classroom dito sa bayan ng Binmalay for the sake na yan ay sana mabigyan kami ng mga classroom dahil pangangailangan niya, kakulangan din ng ating classroom ay mismo minsan
nagkakaroon na ng klase sa mismo sa gym or minsan sa lilim ng isang puno. Tiniyak naman ni Merera na handang suportahan ng LGU ang pangangailangan ng mga paaralan, partikular na sa mga guro. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. Sunshine News Blast. Maraming salamat kapartner Lerna sa balitang yan. Samantala, matagumpay na nagtapos ang PNP Summer Sports Clinic 2026 na isinagawa ng Pangasinan Police Provincial Office o PPO sa pamumuno ni Police Colonel Dennis De Leon, Officer in Charge. Sa pamamagitan ng closing ceremony noong Hunyo 1 sa Magila sa Multipurpose Hall, Camp Governor Antonio Sison sa Lingayen. Pinangunahan ng Police Community Affairs ang Development Unit o Picado sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Ferdinand Lopez. Ang programa ay nilahukan ng 76 na kabataan mula edad 5 hanggang sa 17 na matagumpay na nakatapos ang summer training. Layunin ng nasabing sports clinic na itaguyod ang disiplina, self-confidence, physical fitness, teamwork at positibong values habang hinihikayat ang kabataan na makilahok sa mga makabuluhang aktibidad tuwing bakasyon. Bilang pagkilala, iginawad ang certificate sa mga graduates at tokens of appreciation sa mga instructors. Ayon pa sa PPO, ang aktibidad ay patunay ng kanilang patuloy na pangako sa youth development at police community relations tungo sa mas responsableng kabataan at mas matatag na komunidad. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, Malasiki LGU nakatanggap ng courtesy call hinggil sa pollution control officers. Nagbabalik sa report kapartner Lerna Hernandez. Malugod na tinanggap ng Office of the Municipal Mayor ng Malasiki ang mga kinatawan mula sa Integrity Monitoring and Enforcement Group, PNP Protective Security and Protection Unit, Provincial Intelligence Unit, Provincial Legal Office at Regional Civil Security Unit kasama si Police Lieutenant Colonel Francisco A. Sawadan Jr., OIC Chief ng PNP Malasiki sa isinagawang courtesy call. Layunin ng aktibidad na ipaliwanag at ipalaganap ang mga patakaran, alituntunin at proseso ng Protective Security Detail upang mapalakas ang kaalaman ng seguridad at matiyak ang pagsunod sa umiiral na regulasyon. Tinalakay din ang mga pagpapalakas ng koordinasyon sa pagitan ng mga ahensya para sa pagbibigay ng angkop na seguridad sa mga lokal na opisyal ng pamahalaan. Nagpahayag ng pasasalamat ang Municipal Government Malasiki sa mga ahensyang lumahok para sa kanilang mahalagang kaalaman at patuloy na pangako sa kaligtasan, seguridad at interagency collaboration. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Mapandan LGU nagbigay ng cash aid sa 100 taong gulang na residente. Nagbabalik sa report kapartner Sheila Balog. Tumanggap ng cash aid mula sa lokal na pamahalaan ng Mapandan si Nanay Olympia David Laluan, isang taong gulang na residente kahapon o Hunyo 2 bilang pagkilala sa kanyang mahabang buhay at tambag sa komunidad. Ipinagkaloob ang ayuda sa panguna ni Mercar Christian F. Vega sa pamamagitan ng Municipal Social and Welfare Development Office o MSWDO na pinamumunuan ni Ramil de Vera. Ayon sa LGU, si Nanay Olympia ay nagsisilbing inspirasyon ng katatagan, karunungan at mahabang buhay para sa mga Mapandanian. Nagpahayag ng pasasalamat ang pamahalaan sa kanyang pamana sa bayan at hangad ang patuloy na mabuting kalusugan, kasiyahan at pagmamahal ng pamilya at komunidad para kay Nanay Olympia. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report.
Samantala, Manawag LGU nagdaos ng Health and Wellness Day para sa mga empleyado. Ang buong detalye ng report ni hatid sa inyo ni partner Sonny Flo. Matagumpay na isinagawa ng lokal na pamahalaan ng Manawag ang Health and Wellness Day na naghandog ng libreng medical consultation, gamot, bitamina at wellness services gaya ng massage, manicure at pedicure para sa mga empleyado. Dumalo si Mayor Jeremy Ajerico o Doc Ming Rosario upang ipakita ang suporta sa mga programang nagtataguyod ng kalusugan at kapakanan sa mga kawani ng LGU. Kasama sa aktibidad ang life insurance presentation mula sa AXA Philippines na nagbigay ng mahalagang kaalaman sa financial protection at seguridad sa hinaharap para sa mga empleyado. Ayon sa LGU, ang pagkakaroon ng malusog na workforce ay susi sa pagbibigay ng dekalidad na serbisyo publiko para sa mamamayan ng Manawag. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Sonny Flo, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Bulinaw Tourism nagbukas ng pagsasanay para sa pollution control officers. Nagbabalik sa report kapartner Sheila Balog. Nag-anunsyo ang Bulinaw Tourism Office ng pagsasagawa ng 40 oras face-to-face basic training course para sa Pollution Control Officers o PCO sa Hunyo 22 to 26, 2026 sa El Pescador, Bulinaw. Layunin ng programa na bigyan ng sapat na kaalaman at kasanayan ng mga kalahok upang makatulong sa pangangalaga ng kalikasan at pagpapatupad ng sustainable practices. Para sa mga interesadong lumahok, maaaring magtungo sa Bulinaw Tourism Office at hanapin sina May Gamueda o Emmanuel Celi para sa registration at karagdagang detalye. Ayon sa LGU, ang pagsasanay ay mahalagang hakbang tungo sa mas malinis at mas ligtas na kapaligiran para sa susunod na henerasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. Sunshine News Blast. Samantala, karagdagan pa sa ating mga balita, nakibahagi ang Department of Health, DOH sa Ilocos Center for Health Development sa kapihan sa Ilocos ng Philippine Information Agency upang talakayin ang dalawang pangunahing issues sa kalusugan gaya ng cervical cancer at hypertension. Binigyang diin ng DOH ang kahalagahan ng maagang pagsusuri, regular na screening at tamang gamutan upang maiwasan ang komplikasyon at mapabuti ang kalusugan ng publiko. Ipinahayag din ng ahensya ang iba't ibang programa at serbisyong pangkalusugan ng pamahalaan na layong suportahan ang mga individual at pamilya sa pag-iwas at pamamahala ng naturang kondisyon. Ayon pa sa DOH, patuloy nilang pinalalakas ang awareness campaigns at hinihikayat ang komunidad na isabuhay ang malusog na pamumuhay, regular na check-up at aktibong pakikilahok sa preventive healthcare upang labanan ang mga non-communicable diseases. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Huling detalye ng ating mga regional news, 50 mag-aaral ng basista sumailalim sa BEDA ng Bayan Scholarship Program. Nagbabalik sa report kapartner Sonny Flo. Isinagawa kahapon, Hunyo 2, ang BEDA ng Bayan Scholarship Exam para sa mga aplikante sa Bayan ng Basista, Pangasinan. Ang naturang scholarship ay ginagawad hindi lamang batay sa talino kundi sa sipag, tiyaga at consistency ng mga mag-aaral sa kanilang pag-aaral. Layunin ng programa na kilalanin ang sakripisyo at dedikasyon ng kabataan sa pag-abot ng kanilang mga pangarap at bigyan sila ng suporta sa kanilang edukasyon. Ayon sa LGU, naway magsilbing motibasyon ang pagsusulit upang lalo pang pagbutihin ng mga mag-aaral ang kanilang pag-aaral, harapin ang hamon at patuloy na magsikap tungo sa tagumpay. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Sonny Flo, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Oras na po natin mga partners, alas 6:30 na ng umaga at ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Plavon Pro at Immune Advance. Sa pagpapatuloy ng ating mga balitaan mga kapartners, sa unang detalye naman ng ating mga national news, gobyerno tiniyak ang kahandaan sa tag-ulan. Flood control projects ng DPWH itutuloy.
Ang buong detalye ng report niya ni atid sa inyo ni partner Crazy Katarong. Siniguro ng pamahalaan na tuloy-tuloy ang paghahanda para sa inaasahang epekto ng tag-ulan. Kabilang dito ang pagpapatuloy ng mga flood control projects ng DPWH sa kabila ng mga kwestiyon sa ilang proyekto. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro sa palace briefing nitong Martes, Hunyo 2, nakipag-ugnayan sila kay DPWH Secretary Vince Dizon kaugnay ng kahandaan ng gobyerno sa posibleng pagbaha ngayong rainy season. Sinabi ni Dizon na hindi maipapangako ng gobyerno na mawawala ang pagbaha. Ngunit tiniyak niya na nagtutulungan ang lahat ng kaukulang ahensya upang mapabilis ang pag-alis ng tubig baha at maiwasan ang matagal na pag-stagnate nito. Hindi po pinapangako na hindi nababaha. Pero ang assurance ay nagtutulong-tulong ang mga concerned agencies to ensure na mas mabilis humupa ang tubig baha at siguruhin hindi ito natetenga ng matagal katulad ng dati. Yan po ang isinasagawa sa utos ni Pangulong Marcos Jr. kaugnay na rin sa Oplan kontra baha. Binanggit din ni Castro na may mga positibong resulta na ang ilang flood mitigation interventions sa ilang bahagi ng Metro Manila. Sa kabila nito, nilinaw ng palasyo na magpapatuloy ang mga natenggang proyekto. Ayon sa pamahalaan, mananatiling prioridad ng DPWH ang agarang pagkumpleto ng mga ito upang mas mapalakas ang flood control measures sa bansa. Samantala, isinuwiti na ng DPWH sa Office of the Ombudsman ang mga nakalap nitong impormasyon kaugnay ng umano'y anomalya sa ilang flood control projects ng gobyerno. So sa ngayon po ang Ombudsman po ang patuloy na nag-iimbestiga dito. At of course, kung may makikita pa rin po silang iba pa na mga proyektong hindi gumagana, ito naman po ay kanilang iimbestigahan pa rin. Ayon kay Castro, wala pa silang natatanggap na panibagong update mula sa DPWH tungkol sa iba pang posibleng anomalya bukod sa mga naunang naisumite sa Ombudsman. Samantala, hindi pa rin nakumpirma ng PCO kung naipaabot na ni Secretary Dizon kay Pangulong Marcos Jr. ang kabuoang detalye ng isinumiteng ulat. Hindi po naibigay sa atin Sec Vince kung siya ay nag-report, pero definitely naman bilang Cabinet Secretary, nagre-report naman po siya sa Pangulo. But kung anong particular na i-report po Secretary Vince ay wala po tayo sa ngayon na detalye. Matatanda ang ipinagmalaki ni Pangulo Marcos Jr. sa kanyang 2024 SONA ang mahigit 5,000 flood control projects ng kanyang administrasyon. Ngunit kasunod ng mga malalakas na pag-ulan at kalamidad, ilang lugar ang nakaranas pa rin ng matinding pagbaha na nagbunsod ng mga tanong sa kalidad ng ilang proyekto. Nagpataas din ito ng mga usapin tungkol sa posibleng korupsyon, maanumalyang paggamit ng pondo at kakulangan sa implementasyon ng ilang proyekto. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresceline Catarong, SMNI News. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, anti-corruption group sa Senado unahin ang nawawalang pondo ng bayan. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner Paul Montibon. Sa eksklusibong panayam ng SMNI kay Dr. John Song, founding chairman ng anti-corruption group na Task Force Kasanag, sinabi niyang mas nararapat na unahin ng Senado ang masusing pagbusisi sa mga flood control projects na pinaghihinala ang pinag-ugatan ng malawakang katiwalian at direktang nakaapekto sa buhay ng maraming Pilipino. Ayon kay Chong, bagamat mahalagang proseso ang impeachment, mas ramdam o mano ng publiko ang epekto ng mga flood control projects na pinondohan ng bilyon-bilyong piso, ngunit patuloy pa rin hindi napipigilan ang pagbaha sa maraming lugar sa bansa. We are not against the impeachment kasi due process yan. Kung may kasalanan ng ating Vice President, so that's the due process. Pero kung akong tatanungin, priority muna yung flood control kasi ito yung pinakamalaking iskandalo pagdating sa corruptions ever since, no? It's involved of trillion of pesos ng taong bayan. Then i-priority mo ang isang impeachment na that is considered, for me, in my opinion, isang politika yan, no? Isang political rivalry. So ang pangunahing issue na gusto ng Task Force Kasanag is the flood control. Kailangan malaman natin ang kabuang story at kailangan malaman natin kung ang investigation ba ay transparent.
Matatanda ang naantalang investigasyon sa Senado na unang pinangunahan ni Senator Ping Lacson. Gayunman, inaasahang magkakaroon ito ng panibagong direksyon sa ilalim ng bagong Senate Blue Ribbon Committee Chairperson na si Senator Pia Cayetano. Nauna nang nagpahayag si Cayetano na determinado siyang ituloy ang investigasyon upang matukoy at mapanagot ang mga nasa likod ng umano'y anomalya. Para kay Chong, mahalagang masagot muna ang tanong ng publiko kung saan napunta ang pondo ng bayan bago ituon ang pansin sa iba pang usaping politika. From the very start, we are the one to file an complaint against the DPWH and other congressman. So, for me, priority nyo na yung flood control investigation, tsaka na lang yung impeachment. Pabor din si Chong na humarap at magpaliwanag si Saldico kaugnay ng mga aligasyon tungkol sa umunoy maanumalyang paggamit ng pondo ng bayan. If you remember, na ang ginawang state witness is no other than Bernardo, Yusik Bernardo, na alam naman natin na si Yusik Bernardo is the part of this kind of corruption. Pero naging state witness. So lalo pa kaya kung si Saldico ay magsalita. So napakalaking bagay kasi siya ang Chairman Committee on Appropriation. At alam ko marami siyang alam dyan na hindi natin mapakinggan. So if I invite, kung invite nila Saldico kahit na Zoom lang yan, so malaking bagay for help the investigations na malaman na walang tinatakpan talaga. Malaman ang dapat malaman. Sa huli, nagpahayag ng pagkadismaya ang grupo sa patuloy na usapin ng katiwalian sa bansa. Masakit, sir, nakakasakit at nakakalungkot, dahil tayo ay we required, na mag-comply sa mga requirements, lalo na pagdating sa mga bayaran sa tax, kino-comply natin. Pero malaman natin na hindi tama ang paggastos or may mga anomalya o may pagnanakaw na nangyari sa ating bayan. Masakit din yan being a taxpayer at lalo na sa amin sa Task Force Kasanag ng aming pinaglaban is good governance. So pag malaman namin na malarami palang korupsyon na nangyari sa bayan natin, nangyayari ngayon, so napakalungkot at masakit sa amin isipin na tayo ay naghirap para makomply yung requirements natin sa tax, tapos malaman na lang natin na marami palang involved sa korupsyon ngayon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, nag-uulat Paul Montebon, SMNA News. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Pagbabago ng liderato ng Senado, sinyales ng buhay na demokrasya. Ayon yan sa isang dating senador. Ang buong detalye ng report yan ay atin sa inyong partner Carlo de la Peña. Sa gitna ng mga usapin ukol sa posibleng pagbabago ng liderato sa Senado, sinabi ni dating Senador Gringo Honasan na normal lamang ang pagpapalit ng pamunuan sa isang demokratikong institusyon. Gayunman nakabatay pa rin ito sa bilang ng boto ng mga senador. Aniya dapat isantabi ng mga mamabatas ang personalan at pamumulitika upang manaig ang kapakanan ng mamamayan. Huwag tayong mabahala. Ibig sabihin, malusog yung ating demokrasya at may kanayaan na magpalit tungo sa tunay na pagbabago. Kaugnay naman na naging desisyon ni Senator Jinggoy Estrada na harapin ang mga aligasyon laban sa kanya. Nagpahayag ng paghanga si Honasan at sinabing ipinapakita nito ang tiwala sa umiiral na sistema ng hustisya. Nagpasya na at kahanga-hanga para sa akin yung naging desisyon ni Senator Jinggoy Estrada. Ibig sabihin, may kumpiyansa siya na bibigyan siya ng patas na laban ng sistema. Higit pa ni Honasan, mahalagang maresolba ang anumang hindi pagkakaunawaan sa Senado sa pamamagitan ng mahinahon na pag-uusap upang maipagpatuloy ng mga senador ang kanilang mandato. Samantala, kaugnay ng nakatakdang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa mga flood control project, sinabi ni Honasan na mahalagang pakinggan ang mga testigong may impormasyon hinggil sa usapin bago husgahan ang kanilang kredibilidad. Kabilang dito ang 18 ex-Marines na una nang lumantad upang isiwalat ang umano'y mga anomalya at mga individual na sangkot sa mali-malitang nakawan sa kaban ng bayan. Saka na natin na tanakayin kung ano ang kandidat ng kredibilidad, ng testigo, ng may bila ng impormasyon, at yung kandidat ng impormasyon. Yung
katotohanan na napapaloob dun sa impormasyon na dala. Samantala, nakatakdang ipagpatuloy ng Blue Ribbon Committee ang flood control probe sa June 4. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, dating Senador Hunasan, pabor na paimbestigahan agad sa Senado ang flood control anomaly. Ang buong detalye ng report yan ihatid sa inyo ni kapartner MJ Mondihar. Kumpirmadong matutuloy ang ikasyam na public hearing ng Senate Blue Ribbon Committee sa Huwebes, June 4. Sa kabila ng mga report tungkol sa munoy panggigipit ng administrasyon, nakatakdang tumistigo si Attorney Levy Baligod at ang 18 ex-Marines kaugnay ng mga alegasyon ng anomalya sa flood control projects at money delivery schemes. Nakahanap naman nakakampi ang mga dating sundalo kay dating Senator Gringo Onasan. Sa panayam ng SMNA News, git ng dating sundalo at produkto ng PMA Matatag Class of 71 na dapat pakinggan ang testimonya ng Brave 18. Nababaling na naman yung atensyon natin sa ibang bagay. Tama. Ano ang nangyari dun sa flood control? Giti Onasan, naghihintay ang taong bayan ng sagot sa bilyones na perang sangkot sa anomalya. Sa ngayon kasi, natatabunan raw ng personal na banggaan ng mga senador sa majority at minority group ang issue. Duda naman ng netizens, sadyang ginigipit ang mga senador sa mayorya tulad ni Senator Jingo Estrada para hindi matuloy ang flood control probe. Nauna nang tinawag ni Attorney Baligod ang flood control anomaly bilang pinakamalaking nakawan sa kaban ng bayan. Sino naman ang hindi sasamaan loob, di ba? Nasobrahan, di ba? Isipin mo, hindi na yung bilyon na pinag-uusapan, trilyon. So ang tanong, di ba? Valid na tanong yan. Wala tayong pinahahagi at tinutukoy. Kailangan may kasagutan yan sa lalong madaling panahon. Ano na ang nangyari sa flood control investigation? Ano na? At kung wala raw sagot sa katanungan ng publiko sa kung sino ang mga sangkot at mastermind ng pagnanakaw, huwag natin antayin na ang magbigay ng kasagutan dyan, yung nagtatanong. Kaya nagtatanong baka naiinip, baka nagtataka, baka interesado. Totoo, valid na tanong yan. Ano na nangyari dun sa flood control? para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, MJ Mondihar, SMNI News. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Huling detalye ng ating mga national news sa Estrada, hindi dapat nakaposas at naka-BGMP uniform sa pagdinig ng kasong graft. Ayon yan sa kanyang abogado. Ang detalye ng report yan iatid sa inyo ni kapartner Margot Gonzalez. Walang posas at hindi dapat pasuotin ng BJMP uniform. Ito ang agad na naging apilan ng abogado ni Senador Jingo Estrada sa itinakdang arraignment nitong Martes sa Sandigan Bayan 2nd Division kaugnay ng kasong graft. Ayon kay Atty. Noel Austria, legal counsel ni Estrada, hindi dapat tratuhing preso ang senador sa panahon ng pagdinig dahil kusang loob itong sumuko at nakapagpiyansa naman. Dahil dito, inatasan ni Presiding Justice at Chairperson Geraldine Econg ang kampo ni Estrada na magsumite ng written motion upang mabigyan din ng pagkakataon ang prosecution na makapagkomento. Humiling din ang kampo ni Estrada na payagan siyang dumalo sa mga pagdinig sa pamamagitan ng video conferencing. Ayon kay Econg, pinapayagan naman ito ng hukuman. Gayunman, nalinaw niyang hindi maaring utusan ng Korte ang Senado na payagan ng senador na gampanan ng kanyang legislative duties sa pamamagitan lamang ng video conferencing. Nagmotion din ang kampo ni Estrada na ipagpaliban ng arraignment habang nakabindi ng kanilang mga motion. Pinayagan naman ng mga maestrado na marinig mismo ang panig ng senador. Sa pagdinig, sinabi ni Estrada na nais niyang ituloy ang arraignment. Ngunit kinontra ito ng kanyang abogado. Dahil dito, inatasan ng Presiding Justice Estrada at ang kanyang abogado na mag-usap muna upang mapagkaisahan ang magiging posisyon ng kanilang kampo. Sa huli, pumayag si Estrada na maipagpaliban ang arraignment. Samantala, humiling din ang kampo ni dating DPWH Secretary Manuel Bunoan na maantala ang arraignment dahil sa kondisyon ng kanyang kalusugan. Ayon sa kanyang abogado, nasa 160/90 ang blood pressure ng dating kalihim. Naka-wheelchair si Bunoan nang humarap ito sa hukuman. 2 beses din siyang isinilalim sa blood pressure monitoring ng medical team ng Sandigan Bayan habang nasa loob ng korte. Matatandaang na ospital si Bunoan matapos magkaroon ng mataas na presyon ng dugo kasunod ng kanyang pagsuko sa PNP CIDG matapos maglabas ng warrant of arrest ang Sandigan Bayan 5th Division kaugnay ng kasong plunder. Naghain na rin si Bunoan ng motion sa Sandigan Bayan 5th Division upang mailagay siya sa hospital arrest. Sa ngayon, wala pang inilalabas na desisyon ng hukuman kaugnay nito. Sa huli, pinagbigyan ng Sandigan Bayan 2nd Division ng kahilingan ng 2 kampo at inilipat ang arraignment sa Huwebes ng hapon.
Dahil dito, 2 arraignment ang nakatakdang ganapin sa parehong araw. Nauna nang itinakda ng Sandigan Bayan 5th Division ang arraignment na Estrada at Bunoan sa Huwebes ng umaga kaugnay naman ng kasong plunder. Matapos ang pagdinig, ibinalik sa Estrada sa Quezon City Jail habang ibinalik naman si Bunoan sa PNP General Hospital sa Camcrame habang hinihintay ang susunod na mga pagdinig. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, Merrick Gonzalez, SMN News. Ka-partner News Blast. Ronda Pilipinas. Sa ating Ronda Pilipinas sa Dar Summit sa Region 12, nagatid ng titulo, ginawa sa utang at makabagong kagamitan sa mga ARBs. Ang detalye ng reportyan ihatid sa inyo ni ka-partner Sheila Balog. Libo-libong agrarian reform beneficiaries o ARB sa Region 12 ang nakatanggap ng titulo ng lupa, condonation ng utang at farm machinery sa kauna-unahang ARB Summit ng Department of Agrarian Reform o DAR na ginanap sa Lagaw Gymnasium, General Santos City. Pinangunahan ni DAR Secretary Conrado M. Estrella III ang aktibidad kung saan namahagi ang ahensya ng 107 electronic land titles na sumasaklaw sa 133.23 hektarya sa South Cotabato at Cotabato sa ilalim ng split project. Sabay nito ay pinagkaloob ang 4,922 certificates of condonation with release of mortgage na nagpalaya sa mga magsasaka mula sa 603.47 milyong piso na utang sa lupa saklaw ang 8,021 hektarya sa ilalim ng New Agrarian Emancipation Act o Republic Act 11953. Bukod dito, nag-turnover din ang DAR ng 3.74 milyong halaga ng farm machinery at equipment sa 3 arbus sa Sultan Kudarat at South Cotabato, kabilang ang mga tractor, rice mill, peanut thresher, grinder, seeder at sprayer bilang tulong sa pagpapataas ng produksyon at paghahanda ng epekto sa bago-bagong klima. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. Sports News Blast. Sa ating balitang pampalakasan na Team Cone, saludo sa ipinakitang tapang ni Abarientos at Hall of Fame coach Rick Adelman pumano na sa edad na 79. Ang buong detalye ng reportyan ihatid sa inyo ni partner Carlo de la Peña. Ni RJ Abarientos ang Ginebra sa 118-107 na panalo kontra Rain or Shine sa Game 6 upang selyuhan ang 4-2 na panalo sa semifinal series at pagpasok sa finals. Nagtala ang rookie guard ng 30 points, 7 assists at 6 na rebounds, dahilan upang purihin siya ni Tim Cone sa ipinakita nitong determinasyon bago at habang isinasagawa ang laban. Makakaharap ngayon ng Gin Kings ang TNT Tropang 5G sa championship round habang target nilang wakasan ang sunod-sunod na kabiguan laban sa TNT sa mga nakaraang finals. Samantala, pumanaw na si Rick Adelman sa edad na 70. Nakilala si Adelman bilang isa sa pinakamahusay na coach sa NBA matapos magtala ng mahigit 1,000 panalo sa loob ng 23 season bilang head coach. Pinangunahan niya ang Portland Trail Blazers sa 2 NBA Finals at nagsilbi ring coach ng Sacramento Kings, Houston Rockets, Golden State Warriors at Minnesota Timberwolves. Pinarangalan siya sa Naismith Memorial Basketball Hall of Fame noong 2021 bilang pagkilala sa kanyang malaking ambag sa basketball. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. Showbiz News Blast. Sa atin namang showbiz news, sa Air Supply magdiriwang ng kanilang 50th anniversary sa pamamagitan ng A Matter of Time tour. At the company at Neo Colors magsasanib puwersa sa isang reunion concert ngayong Oktubre. Ang buong detalye ng report yan ihatid sa inyo ni ka-partner Sigrid Castañeda. Opisyal na inilabas ng local promoter ng Steve O'Neill Concerts ang anunsyo kung saan inilarawan nila ang darating na concert bilang isang nostalgic journey sa mahigit 5 dekada sa music industry ni Graham Russell at Russell Hitchcock. Bukod sa pag-awit ng kanilang timeless romantic ballads tulad ng Lost in Love, All Out of Love, Making Love Out of Nothing at All, at Here I Am, ang tour na ito ay magsisilbi ring promotion para sa kanilang 18th studio album na may 11 new tracks at nakatakdang i-release this coming December 3. Hindi na rin bago sa Pilipinas ang Air Supply dahil matatandaan na una nang nag-perform ang duo sa bansa taong 1981 at sa katunayan, bago pa man ang kanilang regional shows this year, nagkaroon din sila ng successful 3-night sold-out concert sa Soleil Resort
Entertainment City last September 2025. Kaya naman sa mga fans na nais muling makising along, magsisimula ang ticket selling sa pamamagitan ng Ticketnet on June 8 para sa nasabing concert na gaganapin this coming October 26, 2026 sa Smart Araneta Coliseum. Samantala, ibinahagi ni Moy Ortiz, miyembro ng The Company sa kanyang Instagram account ang collab concert entitled Pakisabi na lang, tuloy pa rin na gaganapin this coming October 8 sa Newport Performing Arts Theater sa Pasay City. Inaasahang mapupuno ang gabi ng mga timeless hits na naging soundtrack at theme song na ng maraming Pilipino, kagaya na lang ng mga pinakasikat na kanta ng The Company tulad ng Pakisabi na lang, Everlasting Love, Now That I Have You at Muntik na Kitang Minahal. Ang mga classic hits naman ng Neo Colors na matagal nang paborito sa mga karaoke at radyo ay muling mapakikinggan ng live kabilang ang Tuloy Pa Rin, Maybe, Kasalanan Ko Ba, Hold On at Say You'll Never Go. Para naman sa mga nais makasaksi sa engranding collab na ito at muling makising along sa mga paborito nilang OPM ballads, maaari nang mabili ang ticket sa official website ng Ticket World sa www.ticketworld.com. At yan muna ang hatid namin sa inyo ng Showbiz News. This is Sigrid Castañeda, ang inyong citizen correspondent, bringing you the latest showbiz. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy. Kahit pa malagay sa panganib ang aking buhay, aking iaalay ang aking buhay para sa kanyang mga salita. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. At dyan ang kalibunan ng mga balita na nakalap ng buong puwersa ng DCRD News and Information Center ngayong araw po ng Miyerkules, katatlo sa buwan ng Hunyo taong 2026. Maraming salamat mga partners sa lahat ng mga nakantaway sa ating Facebook page. Good morning sa ating lahat mga kapartners. At sa ngalan ng ating mga nakasama dyan sa technical side, kapartner Jeff, sa ating station manager Mr. J. Mendoza at sa ating mahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy. Good morning po, Pastor. At ako po ang inyong naging tagapagbalita kapartner John Velgas. Ang tambayanan ng mga kapartners, ang susunod na programang Kapin at Balitaan sa Sunshine ni kapartner Jerry Pogi Kambay. Good morning, naimbag nagsapa, Masantos Yakabusan Ed Sekion Amin. May the Almighty Father bless us all. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.